Yo! Welcome back to my channel. I'm gonna unbox this Mavic 2 Pro. Wala akong alam dito, pero sige, unbox ko to. Gagamitin ko siya. Papayta ko sa inyo kung anong maganda sa kanya. This is the old drone that we have. Tingnan niyo, sira-sira na siya. Diba? Ang lupit. Pero gumagana pa siya. So, let's go! I'm gonna unbox this one. Right. Where's the open? Okay, that's the open mo. Wala akong knife kaya ito gagamitin ko. What? Hindi ko alam to So, sabi ko to. So, what is this? Okay, ito yung pinaka-drone. Paano to? Do I need to pull like that? Oh! Ganun! Kala. So, press that. Okay. Take this up. Official unboxing. What is this? Remote control. Remote control. This is remote control. So, Bali, testingin natin siya ngayon. Ano to? What is it? Wow! What is that? Kawakan, ano? Ganun. Mahirapan ako din yan. Another box. This one is... What is that? Hindi ko alam po na to. Hindi ko din siya alam kung ano rin. Para siguro dito to. Hindi ko rin alam. Next box. Oh, meron pa pala. Parehas lang siya nung umpisa. Ano man to? Hindi ko pa rin siya alam. Mamaya malaman natin yan. Ito, alam, siguro charger. Ano mangyayari? LC! Oh! Is that extra? That's right. Wala nang basa-basa. Mavic 2 Pro. Ito ang charger. So, hindi ko talaga siya alam. Nanghula lang ako. Pero malalaman natin yan. Ngayon. Kasi aalamin ko. Ano kaya kailangan dito? iPhone. Ganun pala. Tingnan mo, bulok yung cellphone. Yun. Kailangan ko to. Kasama siya dito nung binili. Bali, 2,000 may get. One eternity later. The fuck, buddy? Ganun. Nawala pa. Ulit yan.
Extra battery. Yan o. Ito siya. Ang ganda niya. Tingnan niyo. Paano kaya to? Ganun. Lampu na. Ganun. Ganun lang. Pshing, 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 pshing. I saw you, bro. What the heck? What? Ayan. So, tina-charge ko yung battery kasi lobat. Huh? Look at that setup. Take a picture of you from here. Sounds like 700 cameras in front of you. Yun na nga. Ito siguro ang pinakawalang kwentang unboxing na nakita nyo. Papayto ko sa inyo yung view. Like that. Kung gaano siya ganda. So, di ko alam kung marirecommend ko sa inyo ito kasi wala kasi masyadong alam eh. Ito naman, maganda siya, madali siya paliparin. Kaso, di maganda yung quality ng camera niya. Siguro pwede mong palitan yung camera nun. So, ayan. Maghihintay tayo ng kinabukasan. Gunggong! It's about time. Ito pala, dito. Ang galing. Ang galing nun. Connect mo na siya dito. Patingin mo na ito. Baka malubat ka eh. Wala po akong gamitin. Patayin natin siya ngayon. Excited na ako. Connecting na. So, kita na tayo sa baba. So, gagamitin ko na siya.
So ayun, nakita nyo na yung video. Pinakita ko na sa inyo kung gaano kaganda yung video na to. Sana magustuhan nyo. Sana magustuhan nyo yung unboxing ng drone. Sana makita pa kayo sa next video. That's it guys. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye.